PG, top secret mo. Bali, may current boyfriend po ako ngayon. And then, sa kanya ko po naranasan ng lahat. And then now, nagpa-plan po siya for threesome. Bali, tinitreat po niya ako pagka wala kami sa room ng as a princess. But inside the room, they treated you like a porn star. And then, gusto niya kasi lahat ng butas napapasukan. Lahat po ng butas ko. Nakikita niya lang ako na parang sexy, ganon. Parang nagiging hard na daw siya, ganon. Dumating din po kasi yung time na buong araw po gusto niya kinakain ko lang yung butas niya. Napasukan mo na ba lahat ng butas? Butas ng bahay namin, ganun. Yan. Lahat ng butas ng pintuan. Yan. Napasukan mo na yon. Napasukan ko na. Fairness, ang liit mo dun, Kung lahat ng butas ng pintuan ng bahay ninyo, napasukan mo, ang liit mo dun, But anyway, grabe yung SPG top secret sharer natin last week. Ang lupit ng gustong ipagawa sa kanya ng jowa niya. Palagi mo magtatagal yung ganong klaseng relasyon? Depende. Parang depende. Kung pares sila ng trip sa buhay. Pares sila gusto nila magpasukan sa kung ano-anong butas. Magtatagal. Magtatagal yun. Kung pares sila ng taas ng energy, gano'n. Yan. Ng performance level. Yes, yung hilig nila, gano'n. Yan. Pero kung hindi, wala, magkakasawaan. Yung isa lang yung nag-e-enjoy. Yung isa nasasaktan. Nasasaktan, di niya maibigay yung gustong performance ng partner niya, mahihirapan. Ayan. Kaya kung ako sa inyo, makipaghiwalay na kayo agad. Yun agad yung solusyon, no? Pero hindi natin malalaman kung hindi mo susubukan. So, dapat pala talaga may trial and error. Subukan mo, mali mo, magustuhan mo. Ay, ito pala yung trip kong buhay. Sinubukan na niya. Oo nga, pero hindi niya gusto. Oo nga, hindi niya nga gusto Kasi pag ganyan, dapat talaga matindi yung ninyo matindi pa yung drive ninyo. Yes. Oo. Kumbaga, kung dati nagmamaneho ka ng sedan, 'di ba, na pangmasa, ngayon naka-luxury car ka na. Ganon. Level up talaga. Yung pang-bilyonaryo level. Yung may payong? Oo, yung pang-contractor. Charot, darot. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi nyo kami makakasama. Kapiling ang Basa Princess DJ Rakitera. DJ Titangelo, pero gusto ko muna batiin si Aldwin and Maratoni daw na nakabiyahe daw ngayon at naka-tune in daw sa atin. Ay, wow, si Maratoni tsaka si Aldwin nakikinig ngayon. Okay na, magaling ka na, Maratoni. Nasagad ang boses. Kaya nga hindi ko alam kung anong pinasok niyan sa bibig niya. Kaya na maos no? Ano ba klaseng pagsisigaw yung ginawa mo nung gabi, Mara? Anyway. At ngayong gabing ito, araw, gabi ng mga maeel. Yes. As in? Lovable. Yan. Galing mo doon, Titangelo. Malalambing. Ayun, pwede rin yun. Pwede rin namang mael as in? Ano? Lalakbayin ang langit. Yan. Ma-LL yun, dude. Ma-LL ba yun? Oo. Kaya naman, eto na po ang patikim ng SPG as in Super Pack and Earn Secret File. Nagtaas siya ng kamay at lahat kami ay nahimatay. Meron kang kilalang ganon? Nagtaas ng kamay, tas lahat kayo nahimatay. Suko na! Suko! Meron? Talaga? Hindi nga nagtataas ng kamay Hindi pa nagtatao sa pool na ako. Yung parang naki-KO ka, na-knock-out ka doon. Nakatrabaho na ako ganun. May nakatrabaho.
May nakatrabaho o katrabaho kang ganon? Hindi, may nakatrabaho lang. Sa nakaraan. Ako naman, nagkaroon ako ng kaklaseng ganun. Walang katrabaho? Aminin ko na. Ako na lang. Hindi, ako na lang! Yung nagtaas ako ng... Hindi ko pa natataas yung kamay ko. Hindi. Grabe yung ano, no? Iba yung nadadalang parang confusion, distraction, saka pagkawalang gana ng amoy na matindi. Saka ikaw na mahihiya, hindi siya yung nahihiya, eh, no? Kasi nga, immune na siya. Na-immune siya sa sarili niyang pang-amoy. Diba yung iba, unaware talaga na meron silang something eh. Kaya mahalaga talaga na minsan nagpapacheck ka sa mga kaibigan mo, Ilong. kapamilya mo. Diba? O nagpapacheck ka ng ilong. Yes. ENT, diba? Yung ENT doctor, Yes. mache-check ka niyan. Anyway, kabisyo, abangan niyo yan sa aming pagbabalik ha. Kasama pa rin DJ Raketera. DJ Titancello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang SPG as in Super Paganorn Secret Files. DJ Rak, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.